Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos Marhay na banggi mga kasurog. Live na live pa rin po mula rito sa makasaysayang Virac Sports Center ang inyong Day 10 ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. This is actually yung last day ng ating elimination rounds dito sa ating liga. And right now we're taking a look at the two teams na maglalaban para sa ating third game. Ang koponan ng San Miguel at ang Viga na wala pang talo sa larong ito. Magandang gabi once again. Ako po si Kapa Morgan. Kasama ko ngayon ang nag-iisang si Coach Paul Sepe dito sa aking tabi. Magandang gabi sa iyo once again, Coach Paul. Magandang gabi po, El. Magandang gabi sa lahat ng nakatutok sa atin sa ating mga social media platform na nanonood nito nga game natin. Again, sabi mo nga, Kap, this will be the last day and this will be the last game of elimination. Laban ng Viga versus San Miguel. Alright, and sige, ito po ihatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa, huwag na natin masyado pang patagalin. Ibigay na natin ang mikropono sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvinar. Marhay na banggi, Bicolacha! This is your Day 10 of Ako Bicol Cup Catanduanes. Brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa. We welcome you everyone inside of the Rock Sports Complex. Our people have your match off in our elimination round motto. Our final game will be having Team Viga versus Team San Miguel. And the first five of Team Viga. Wearing jersey number 8, point guard, Tristan Ubalde. Wearing jersey number 9, shooting guard, Neil O'Brien. Wearing jersey number 13, small forward, James Ubalde. Wearing jersey number 14, former forward, Lloyd Morgan. And wearing jersey number 17, center, Eugene Maliape. And coach for Team Viga, Mr. Sean Gulina. And for the centers of Team San Miguel. Wearing jersey number 5, point guard, Raymond Javier. Wearing jersey number 13, shooting guard, Jordan Bernard. Wearing jersey number 24, small forward, Kyle Philip Dumantoy. Wearing jersey number 76, power forward, Albert Trigo. And wearing jersey number 17, center, Robert Bernard. And coach for Team San Miguel, Mr. Pichon Viviana. And for the officials for this ball game, Turchi Joseph Zamora the first. Upper 1, Morales Chumacena, and upper 2, CJ Sanchez. This is the Ako Bicol Cup Catanduanes. So yung tip-off paglalabanan nitong si Lloyd Jefferson Borbe for Viga and Kyle Philip Dumagtoy for San Miguel. At sa pag-umpisa ng ating first quarter, unang nakakuha ng possession ng mga taga-Viga. And right now, nasa kay Kyle Philip Dumagtoy ang bola. Pero pasadaan muna uli natin yung mga starters natin, Coach. Yes, partner for Team Viga, we have Tristan Ubalde, Neil Ryan Ocray, James Ubalde, Jefferson Borbe, and Eugene Maliapre. At sa kabila naman for Team San Miguel, we have Raymond Javier, Robert Bernal, Kyle Philip Dumagtoy, Jerdel Bernal, and Albert Trigo. Traveling violation called for Raymond Javier in that play. So mapupunta uli ang bola sa mga taga Viga with Neil Ryan Ocray acting as the point guard. Binigay kay Tristan Ubalde, who finds his brother James Ubalde. And Ubalde James trying to dish mula sa baseline para kay Maliapre. Kaya lang nandun yung depensa siyempre. Pero maganda yung pasang yon ni Tristan Ubalde for Eugene Ubalde. And there goes the first two-pointer of the ball game. Good play on the part of Team Viga, partner. And magandang recognition din doon sa ilalim for Eugene Maliapre. Trigo fakes a three-point shot attempt. Dumagtoy, fires! Wala.
Malyapre, na-rebound, binigay kay Tristan. Sabi ni Tristan, wag nating madaliin. Baba kayo. Ayan, then binigay kay Okray. Balik kay Tristan Obalde. To Malyapre, double team. Tristan will shoot from way downtown. Nandun si Borbe for his first two-pointer of the ball game. So ito magiging problema dito, partner, nitong mga taga San Miguel, itong dalawang big guy, nitong Viga na si Borbe at Malyapre, pag hindi sila mag-box out at talagang magtulong-tulong dyan sa rebound na yan. In the meantime, na butas naman ni Raymond Javier para sa kanyang kupunan ang ring. That's the first two-pointer for Team San Miguel. And the steal there. Javier now with the ball. Finds Trijo, and what a shot! Wala kay Trijo, parang minadali lang, pero mukhang kabisado niya yung ganong klaseng tira, no? Yes, partner. So ganoon naman talaga ang laro nito ni Trijo. This is a very steady also na power forward for Team San Miguel. Miss shot mula kay James Obalde. Malyapre to Okray. Okray will fire. Almost, but not quite. Nandun si Tristan Obalde doing the dirty work for Viga. And that's a jumper mula sa side. Galing dito kay number 30 ng San Miguel na si Jernel Bernal. Pero nasa kabilang team na ngayon ng bola. Borbe fakes and scores over to Magtoy. Maganda yung start so far nitong si Lloyd Jefferson Borbe kumpara sa previous outing nila na kung saan nakaka-4 na siya o 5 attempts pero hindi pa nakakapasok. Pero dito, naipasok niya na ang 2 attempts niya. Bernal. Nahuli ni Obalde. Obalde, dire-diretso lang. Binigay sa kanyang kapatid na si Tristan. And using his right hand for the layup. Pasok na pasok yun. Abante ng 6 dito itong mga taga-Viga. Bad pass on the part of Dumagtoy. But also a bad pass there the part of Okray. Oh, mabilis lang talaga si Raymond, Raymond Javier to catch that. Yan, nahirapan siya doon. Uy, what a pass! Fancy pass, pero sayang. That could have been a good play on the part of San Miguel. At yan na, Lloyd Jefferson Borbe. Pasok pa rin yung pangatlong tira niya. Wala pang mintis itong si Borbe mula sa field. Actually, yung mga tira niya, talagang mga pangmalapitan, ano. So, coach, lumalamang na kaagad dito ang mga taga-Viga. 12-4. Yes, partner. So, oo. Mayroong atang kiniklear yung mga referees natin doon. So far, talagang aggressive itong mga mga taga-Viga, coach, ano. So yes, partner. Paano ba Kasi bang dapat gawin itong mga taga San Miguel para ma-counter nila itong leading at wala pang talo na Viga sa kanilang bracket B? Yes, partner. Sabi nga natin talaga mahihirapan itong mga taga San Miguel with this backcourt duo na si Borbe at si Malyapre. But again, itong mga taga San Miguel, yung mga unselfish play na ginagawa nila nung nakaraan, yun lang ang dapat nilang gawin. And also capitalize nila ito na on the likes of Trijo and Dumagtoy kasi during their loss against Pandan, yung talagang wala dito si Dumagtoy, partner. So talagang dapat i-capitalize nila itong mga laro nilang ito. Okay, and well, ang mga taga San Miguel po ay naglalaro na kagaya ng Pandan kanina na wawalo lang. So, kailangan din nilang conserve yung kanilang energy. And of course, for Team Viga, partner, para din makuha nila yung solo top seed dun sa ating bracket B. Ano bang dapat gawin? Oo, dapat nilang ipanalo talaga itong larong ito at i-capitalize din nila. Yung sinasabi kong mga big guys nila na itong si Malyapre at si Borbe kasi maganda ang pinapakita ngayon ito, especially itong si Borbe na talagang if I'm not mistaken, third consecutive partner sa field goal niya, perfect. So talagang dapat ito ang gawin nila kasi medyo may mismatch tayo on the other side pag nandun manggagaling sa bola.
sa weak side galing kay Triho. Isang dinidepensahan niya si Malyapre, and sa kabila nasa taas si Borbe, so maganda ang magiging advantage nitong dalawang ito kasi ang nasa gitna for team San Miguel is yung si Bernal, which is a small big, so yan ang dapat nilang gawin. So, Lloyd Jefferson Borbe is always on the advantage Yes, partner. when it comes sa kanila, sa tumatao sa kanya. So, they should also utilize that or capitalize on that for Team Viga. Samantala, itong San Miguel, they need to adjust. Yes, No? partner. And ano especially, mukhang outnumbered sila dito. If I'm not mistaken, 8 lang itong players na ilalaro nitong Team San Miguel dito sa ating laro. Kaya nga, nakakalamang na po ng 8 itong mga taga Viga so far, and they have the possession. Ubalde, James, trying to hit his first 2-pointer of the ball game, pero wala. Ayan na, si Bernal. That's Jerner Bernal hitting a 2 for San Miguel. Neil Ryan Okray brings the ball down. Binigay kay Tristan Ubalde to James, to Borbe against itong si Dumagtoy. At maganda yung ikot ni Borbe at nakita yung kanyang kabady sa ilalim na si Malyapre, na hindi naman pinahiya ang pasa nitong si Borbe. Ayan na naman, mga knockout shot nitong si Trejo. Grabe. Halos minamadali niya lang pero pumapasok naman. Grabe yung mga pulot ni Triho. Oo. But again, Malyapre with a 3-pointer, partner. Oy, grabe. Malyapre, kumakamada sa 3. Ibang klase yan. Right now, it's Dumagtoy with the ball. So, Bernal to Dumagtoy, pulls up. Wala yung tirang yon. Eugene to Ubalde na agawan itong si Javier. Javier now will try to settle down. Umikot. Tumira at and 1. Nakita niya doon na hindi pa nakaredy yung mga kakampi niya. And so as the defense, Yes, sabi niya partner. ituloy ko na lang. Yes, and that's a good steal on the part of Javier on Ubalde, and a good shot at the other end. So end 1 situation for Raymond Javier. So pasok ang kanyang end 1. 11-17. So 6 ang kahalamangan po ng mga taga Viga na nakaputi ngayon kontra dito sa mga taga San Miguel donning their maroon jersey. Number 27 hangs in the air and finds a good spot. All right, that's a Aaron Ulzero. His first 2-pointer of the ball game mula sa bench. Wala yung tirang yun ni Bernal. Ito na naman si Usero to Okray. Ayan, para magkapatid yung dalawa, no? Magkakatawan eh. Eugene Malyapre missing this time mula sa 3-point land. What a pass. Pero Trejo can't manage during that on that sequence. We have a report right now from Miss Danica Garcia. Miss Danica, pasok. Thanks Kapa Morgan. Sa standing na 4-0 ng Team Viga, isa lamang daw ang hiling ng kanilang head coach na si Coach Sean Molina. Yan ang hindi masayang ang kanilang paghahanda ngayong huling araw ng elimination round. Based on my observation sa mga players ng Team Viga, Kapa Morgan and Coach Paul ngayong araw, ay talagang mas binibigyan na nila ng chance ang mga big man sa ilalim ng ring na makapuntos din. Dahil last time raw, nalaban nila, hindi sila masyadong nakakagalaw dahil naman sa sa mabibilis na players ng kalaban nilang Team Higmoto. Sa ngayon, same strategy, last time lamang daw ang kanilang technique ngayon para maipanalo ito at mabilis na rotation ng bola ang kanilang bibigyang pansin. And last but not the least, nasa Adi Coach Sean, i-enjoy lamang nila ang laro at mag-ingat. Ayan muna ang latest update mula sa courtside ng Team Viga. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Alright, maraming salamat Miss Danica Garcia, and
Ayan, magandang mga plays mula sa Viga ang nasaksihan natin. At ito talaga partner, yung talagang dapat gawin itong mga taga Viga. Oo. No, i-hit nila yung talagang big man nila sa ilalim kasi medyo may mismatch sa ilalim talaga. Oo. Talagang yung dalawang big man na yan, talagang pag nahawakan ng bola, i-share at i-share yan. But on the other end, a 3-pointer from Philip Dumagtoy sa mga taga San Miguel. And that's his first field goal for Philip Dumagtoy. Samantala, ito naman si James Ubalde, binigay kay Lloyd Jefferson Borbe, who shoots from way downtown. That's his first miss dito sa larong ito. Ubalde fires! And ilista mo na yan. That's a 3-point shot made by James Ubalde. Trijo finds Dumagtoy. Dumagtoy will fire. And yes, why not? So gumanti ka agad itong si Dumagtoy. By the way, that's his second attempt for the night. Dumagtoy for the rebound. Nakita na nasa unahan si Javier, pero that pass was deflected by Neil Ryan Okray, but it will be still San Miguel's basketball. Yes, partner. At ito nga, siyam ang kalamangan dito ng mga taga San Miguel, Viga, rather. Javier fakes, pulls up, and scores. That's again Javier. That's his 5th pointer of the ball game. Okray, dinagay kay James Ubalde. Nakita na nasa magandang pwesto itong si Malyapre sa loob. Kaya lang, mukhang naisahan siya doon. Itong si De La Hostria. Nakakabit ng foul doon. Itong si Eugene Malyapre. That's his first personal foul. But a good seal on the part of Eugene, partner. And Tama. magandang recognition ni James Ubalde yun. De La Hostria short on that. Bernal trying to use the backdoor, pero nandun si Osero at tinawagan ng foul doon itong si number 27 na si Aaron Lee Uzero. That's his first personal foul also. Javier Butiki ang tinamaan. Rebound, Lloyd Jefferson Borbe, binigay kay James Ubalde. Ubalde now. Sabi niya hindi kaya, so atras muna tayo. Okray will penetrate, will pop, will shoot. Wala. Ito na, Trijo finds De La Hostria. Bernal loses the ball. Ito na, mga nakaputi. Oh, sumayaw pa doon. Itong si Albert Trijo. Ay no, it's Osero. Rather. 16 seconds remaining. That's Aaron Lee Osero. Ganda ng recognition ni Osero, partner. Talagang alam niya na ina-anticipate ni Dumagtoy yung drop pass eh. Oo. Hoy, libreng-libre doon. Itong si number 30 na si Jernel Bernal for that 2-pointer. And that's it for the first quarter. At ayun, maganda yung pagtatapos ng first quarter para sa koponan ng San Miguel dahil nakasungkit pa sila ng 2 puntos with that shot from Jernel Bernal. And they're trailing by 7 Yes, kontra dito sa Viga. Yes, partner. So far, good start on the part of Team Viga. And also, medyo on the late of the first quarter, medyo nakahabol na itong mga taga San Miguel dito, partner, no? So, titingnan natin kung magtutuloy-tuloy ito kaming dito sa second quarter natin. But maganda yung pinapakita nito ni Trijo on the other side dito sa team ng San Miguel, and also Javier. At again, sa kabila naman, maganda ang pinapakita ni Borbe at ni Malyapre. Tama, and hindi pa dyan nag-iinit itong isa sa mga standouts nila na si James Ubalde, who was, kung hindi ako nagkakamali, halos lahat ng nakakailang best player of the ball game na ba itong si Ubalde? I think dalawa, partner. Dalawa. Oo. Sino pa ba yung iba? Si
At Hindi ko na maalala. Si Borbe ata. Borbe, Isa din, merong isang best player itong si Lloyd Jefferson Borbe. And if I'm not mistaken, si Tristan Ubaldi may isa din. Tristan meron din. So that completes the 4 wins na meron sila ngayon. And susubukan nila dito na makatapos ang elimination round na talagang walang mintis, walang talo. Javier looking for the best pot pero kumapos yung kanyang tira. So, ayan, partner. So, but ito, pasadahan ko muna to partner, mga leading scorer natin for San Miguel. We have Javier with 7 and Dumagtoy with 6. Sa kabila, Mariapre and Borbe with 9 and 8 respectively. Tama. And nasa loob ngayon si number 4 na si Aladin Tedera for Viga. At ayan, getting another 3 is itong si Kyle Philip Dumagtoy. Mukhang nasasarapan siyang tumira sa labas, partner. Kanina sa sa warm up talagang dakdak ng dakdak lang itong si si Dumagtoy. And umaasa tayo na mabibigyan tayo ng isang mga masarap na slam dunk mamaya. Yes, partner. We actually have 2 dunkers dito sa mga naglalaban na to. Yan si Borbe. Nagdadunk din yan. And he can hit also those threes. And pumasok yung pangalawang 3-point shot attempt nitong si Lloyd Jefferson Borbe. Todok mula sa bench. Isa din to sa mga steady guards ng San Miguel. Oo. Personal foul. First, big foul. Trejo will inbound. At nakita doon si De La Hostria. De La Hostria fakes, pulls up. Wala. Rebound, Todok using the board. Foul doon si Louis Cervantes. Foul number So, dalawang free throws yan, partner, para kay Todok. Oo. That's the first personal foul for Louis Cervantes. At ipapasok na dito si Traqueña. Kapalit muna dito si Javier. Oo. So, unang salta din itong si Traqueña para sa San Miguel. Justin Traqueña. Who also can explode sa mga game. Yes, partner. Meanwhile, Todok missing the first free throw. Pero pasok yung pangalawang tira. Borbe will inbound and Vocero will act like Neil Okray. Talagang they're brothers in pagdating sa katawan. Oy! What a beautiful floater there mula kay Aladin Tedera. Oh no, that's Pamplona rather. I'm sorry. Pamplona. Okay. Rebound pa rin niya. Malayo yung pasang yon from Aladin Ocero. Aladin Tedera. Medyo sobra yung pasa ni Ni Ocero. Tolod. Ni Tolod, partner. Tolod ba yun? Oo. Halos magkakatawan kasi itong tatlo na to si Tolod, Ocero at Okray. Kaya nga Lloyd Jefferson Borbe trying to bring the ball down. At ayan si Ocero. Diretso. Pasok yan. John Sarantulo. And 5. Jefferson. Go. That's a foul on Ubalde. Meron tayong timeout. Viga called for the ceasefire muna, 29-37. So, lamang lang ng 8 itong mga nakaputi. So, ayun, partner, maganda ang pinapakita nitong mga bench player nitong San Miguel dito, partner. So, titingnan natin kung magtutuloy-tuloy yan. And for team Viga naman talagang itong si Borbe and Ubalde and other bench player napaka-steady din for them. So maganda itong palitan ng mga players dito, partner. But again, sabi nga natin, itong mga taga San Miguel is medyo
outnumbered dito sa larong ito, partner. Tama. And how can they sustain dito sa larong ito na mukhang full force itong mga mga taga Viga. Ang hindi lang natin, ang napapansin ko lang ay hindi na, wala pala, iba pala yon. Ibang team pala yon. That's, I'm thinking of yung si Reynaldo ba yun? Or sa team ng Verac na napansin natin hindi na naglaro ng dalawang games. Oh, nice pass in the middle. De La Austria, sabi niya, sandali. And Dumagtoy fires another 3-point bomb. Wala. Muntik na yun, partner. Medyo may konting lang doon sa right side, doon sa tira niya. Kaya medyo doon papunta eh. Ayan, and John Derek Tolod to, napakagandang spin! Napakagandang tira ni Lloyd Jefferson Borbe. Grabe na dukot niya pa yun sa kabila, partner. Talagang napakagaling itong batang ito. Itong si Lloyd Jefferson Borbe mayroon ng 13 points. So, he is leading so far when it comes to scoring. Pagdating dito sa ating laro, both teams, siya yung leading sa scoring. Tolod to number 4, that's Pamplona. Jefferson Borbe. Inching a little closer, binigay kay Luis Cervantes. Sabi ni Luis, sandali, hindi ko makita yung ring. Binigay sa labas. Pero good thing at nandun pa rin si Borbe. Get the rebound and make that shot. Ito yung Borbe, partner, na nakita ko nung game 1 nila against sa San Andres, partner, no? Tama. So, ito yung dapat niyang ginagawa talaga dito sa game na ito. Oh, Dumagtoy challenging Borbe. And he scored on that one. So, ayan, partner. Balik sa 10 ang abante dito ng mga taga-Biga. Tolod. Tumira ng 3. Wala. Rebound ng kanyang kakampi na si Pamplona. Oy, no look pass. Ang ganda ng play. That's the Todok Traqueña connection in effect. Tolod to Pamplona, binigay sa low, balik kay Tolod, and that's a beautiful jumper. Wala kay John Cedric Tolod. That's his fourth pointer of the ball game. De La Austria, hinulog kay Trijo. Nakabalik sa kanya mga kamay ang bola. At yun, na-shoot ni De La Austria. Ang bola galing sa kamay ni Traqueña. So, maganda, partner, talaga pinapakita ng mga bench players itong San Miguel dito. So, talagang dapat i-continue nila yan, yung magandang ball movement at magandang pasahan na yan. Tama. Tolod, muntik na maagawan. Pamplona, spins. Naagawan din. And ayan, the ball was taken away. And right now, yun na nga. Good finish on the part of Jefferson Todok. So, balik sa aning partner na lang. So, talagang Oo, tama. naibaba na itong kalamangan itong mga taga-Biga. Nice spin from Tolod. At mayroong foul na nakita ang ating mga referee. Referee Gumachera reporting sa table natin. Foul number 3. Dora De La Austria. So De La Austria yung tinawagan ng foul. At ito, tatawagin din natin si Miss Mabel Echegoyen para sa kanyang report. Miss Mabel, pasok. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Bibigyan namin sila ng magandang laro. Ito ang tiniyak ni Coach Cedric ng Team San Miguel sa laban nila ngayon kontra sa Team Viga. Wala man umanong talo ang kabilang kupunan at matindi itong kalaban ay hindi pa rin umano sila magpapatibag dito. Kita naman sa kanila na bagamat nalalamangan ay puspusan ang kanilang laro lalo na ng kanilang import na si Kyle Philip Dumagtoy. Sa ngayon, nakafocus ang team sa depensa at rebounds para makahabol at makapuntos. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team San Miguel. Back to you, Kapa Morgan and Coach Paul. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. And on that play, James Barabal. tinawagan ng foul si James Obalde kontra dito kay Kyle Philip Dumagtoy. De La Austria to Bernal.
From the side, wala. Rebound. Jump ball situation. It will be Viga's basketball dahil yung arrow is pointing to the side of Viga. Yes, partner. So, and doon sa last sequence na yun, again, tinawagan na naman ng foul itong si James Ubalde. If I'm not mistaken, that is third personal foul, partner. On Ubalde? Yes, partner. Oh. Maganda yung pasa dun sa may low post section para dito kay number 32 na si Tablada. Dumagtoy using the board and yes. Okay, that's his 10th pointer of the ball game. Nakakasampung puntos na itong si Dumagtoy kung tama ang aking tala. Tolod. Uy, zigzagging. Going to the basket. Pero mayroong foul. Foul number 5, Raymond Javier. First personal foul, second team foul. Magkamukha itong si Tolod at saka si Osero. Number 27. Same build eh. Oo. Medyo maliit lang ng konti itong itong tumitira. Si Tolod. Excuse me mga kasurog dahil medyo sinisipon ang inyong abang lingkod. Magandang drive pero everything but the shot. Louis Cervantes protecting the ball and right now it's Tolod protecting it. Tumira ng 3 itong si number 10 Jerome Okray, wala. Ayan na, si Dumagtoy! Yes! Using the board. Malakas din siya, partner, talaga dyan sa mga transition na yan. Pag talagang inopen na mo yung lane na yan for Dumagtoy, talagang i-capitalize niya yan. Tama. Tulod for 3, wala. Rebound. Ang kanyang kamukha na si... hindi, iba pala. Si Tablada pala yun. Neil Tablada. Eto na ang magandang pasahan na pinapakita ng mga taga San Miguel from Javier to Bernal. At ganoon, partner, 4 na lang ang inahabol itong mga taga San Miguel. Ay, grabe. 4 na lang pala. So, kailangan na sigurong ipasok na uli yung mga starters nitong Viga. The meantime, sinubukan ni Osero na tumira sa 3. Wala. At nasa mga taga San Miguel na ngayon ang bola. Dumagtoy to Javier. Balik kay Dumagtoy. Pulls up. Almost hitting that one. Pero umalog lang at na-rebound ng mga taga Viga. And right now it's Tolod with the ball. Hand it off to it's Osero. Tumira doon sa baseline itong si Luis Cervantes at pasok na pasok yon for the big guy. Maganda, partner, yung play na yon for Team Viga. Kung mapapansin mo, wala dito yung mga starters talaga itong Team Viga, partner. Oo, wala pa. And in the meantime, Jernel Bernal hitting another long two. 57 seconds. Ayan, Osero. Sabi niya, sandali, hindi ko ito titira. Oh, offensive foul ang natawag sa kanya nitong si ating referee. Medyo pinagpag na dyan, partner, yung depensa niya. Oo. Ito si Bernal. So talaga recognize yun ng ating mga referee. And balik ang bola sa mga taga San Miguel. At papahingan muna si De La Hostria at si Dumagtoy dito. Pinasok ulit si Traqueña at itong si Trijo. Magandang spin, maganda yung tira. Pasok yan from Jernel Bernal. That's his 8 points for the ball game. So ayun, partner, 2 na lang ang inahabol itong mga taga San Miguel. Tama yung sabi ni kanina, Mabel, na bibigyan ng magandang laro itong Viga. Ayan naman, maganda ang tira itong si Luis Cervantes. Almost the same spot nung kanyang previous shot kanina. Diyan na agaw.
ni Traqueña ang bola at finishing on that one is Jernel Bernal. So magtatapos ang ating first half na 2 lang po ang kalamangan ng mga taga Viga kontra dito sa San Miguel. Ako Bicol Cup Catanduanes ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ito po sa Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe. Kami po ay magbabalik maya-maya lang. Diyan lamang po kayo. Clip! Pasok! Diretso paloob, papasok at pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Viga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Alis lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang inaming talento, kompleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo, walang uuwi na kayo ko lang magmay-katay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako Bicol Cup. Di ka atrasan sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminatong progress, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, dilama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Manalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Let's start the second half of the game. Ako Bicol Confident is brought to you by Congressman Salico and the Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Balik tayo dito sa tapatan ng San Miguel at ng Viga. At right now, Viga leading by only 2 points kontra dito sa mga nakamaroon na kupunan ng San Miguel. At we're taking a look at Raymond Javier inbounding. Ito na nga, start ng ating third quarter. De La Hostria, Alahoy na tira, wala. Ito na, nagbabalik si Eugene Malyapre, si Neil Ryan Okray. At naagaw ang pasang yon, and ito yung pagkakataon na makakatabla ang mga taga San Miguel. Nakatabla na nga partner dito. But ito ang mga leading scorer natin for this game. For Team San Miguel, we have Dumagtoy with 15 and Bernal with 10. And for Viga, we have Borbe with 15, Malyapre with 9, and Tolod with 8. Okay, and eto si bagong salta mula sa Viga, itong number 24 na si Charlie Timaho. Pumukol pero hindi pumasok ang kanyang tira. Right now, it's Raymond Javier with the ball for San Miguel. Binigay kay Jernel Bernal. Missing from the corner. Malyapre finds Ubalde na nasa unahan, pero that shot was blocked by Raymond Javier. Pero mananatili ang bola sa mga taga Viga. Ayan, tabla po tayo. 51 apiece. Ubalde fires, misses. Rebound, Jernel Bernal. Tumatakbo ng matuli, nandun sa harapan niya si Okray. Javier, balik kay Bernal ang bola. Naagaw naman. Yeah, the ball was taken away by James Ubalde, who uses his left hand. And the scores in that transition play. De La Hostria to Dumagtoy to Javier. Javier against Malyapre. Nakita yung kanyang kakampi sa opposite side. Bernal Tobira, pero almost making that one is Trijo. Albert Trijo, pero hindi niya na ibuslo ang bola. Yes, partner, at abante naman dito ang mga taga-Viga ng dalawa. Okray, inching a little closer, wala pa rin. Dumagtoy with the ball. Crossing over. At ayan, challenge yung depensa ng kalaban. Pero malayo yung tira niya. Ayan na si James Ubalde. Siguradong sigurado yon. Talagang dinikitan niya itong si Javier para hindi makakuha ng magandang pwesto. And Kyle Philip Dumagtoy scores after that find mula kay Albert Trijo. Dahil partner ngayon, there's no sign of Borbe. Oo. In the meantime, Mark Ronald Panglao is in the court right now, pero pinalitan na siya. Yun, narinig ka partner ni Borbe. At ito, narinig ko rin ang sabi ni Iris na papasok daw si Danica for a report. So Miss Danica Garcia, pasok.
Thanks ka pa, Morgan. Alam nyo ka pa, and Coach Paul, parehong magagaling talaga ang dalawang kupunan ng Team Viga and Team San Miguel na naglalaban ngayon. Alam nyo, parehong may magandang teamwork ang King Bilis at nagpapakita din ng pagkahilig talaga sa larong basketball itong dalawang kupunan. At syempre ka pa, laban din dito sa Team Viga and Team San Miguel, makikita natin ang hangarin nila pareho na manalo at pakasiguradong mailalaban nila ito hanggang sa dulo. Kaya todong-todo naman ang pagbantay nila sa puntos nila at paghawak ng bola itong Team Viga. Samantala, ang Team San Miguel naman kapa Morgan and Coach Paul patuloy na humahabol sa tulong din ng kanilang key player na si Dumagtoy. Balik sa inyo kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Danica Garcia. At ayan, 57 all tayo, mga kasurog. With Viga ang nasa possession. Lloyd Jefferson Borbe gives it to Malyapre. At ang nakita naman ni Malyapre ay itong cutting na si Okray. At merong foul na itawag on their number 6 guy na si sino ba yung nasa number 6 ba yun? That's Albert Trijo. 76 yon. Neil Ryan Okray nasa free throw line. Pasok ang pangalawa. Trakenya finds De La Hostria. Balik kay Trakenya. Balik kay De La Hostria. De La Hostria now. Nakita si Javier. Javier tumira mula sa 3. Wala. Short. Na-rebound ni Lloyd Jefferson Borbe. At ipinasa kay Okray. That's a turnover on the part of Neil Okray, partner. Oo. Medyo nadulas yung bola doon sa kamay niya. Siguro ipapasa niya siguro kay Ubalde sa other side. Kaya lang nandun yung depensa. Kaya nagdalawang isip siya at naipasa niya sa opposite side. In the meantime, naka-miss doon yung tirang yon. Lloyd Jefferson Borbe trying to find it, and Eugene Malyapre can't find the sunlight in that situation. Eto na. Akala ko sosobra yung tira ni or pasan itong si De La Hostria. At yun nga, those 3 guys can't manage to score kontra sa 3 naman ang kalaban. Borbe hits from the top of the key, or actually that's from the free throw line. So ayun, partner, kung gusto dito na medyo makadikit lang itong San Miguel dito, partner, yan ang gawin nila. Yung mga unselfish play na yan, partner. So ganda again, yung lab pass na yon. Oo, isa lang ang inahabol itong mga taga San Miguel dito. Okay, and Neil Ryan Okray with the ball to Tristan Ubalde. Thinking 3, short, rebound, Trakenya. At naunang nakadepensa yung mga nakaputi. Huy, nice handles for Trakenya. De La Hostria. Oh, almost but not quite. Andun si Lloyd Jefferson Borbe to protect the rim. Ubalde fires, misses. Rebound, Eugene Malyapre. At magandang pasa kay Ubalde. Kaya lang di naipuntos pero wala pa rin. Ow! Yung 2-pointer na yun ay talagang nakalaan para kay Eugene Malyapre. Talagang hindi siya nag-give up doon sa play na yon, partner. Oo. Good pass and namintes. Alam niya mimintes. So andun pa rin siya to get that rebound. Ganda rin yung handle nitong si Javier Okray. Binigay kay Jefferson Borbe to Tristan Ubalde. Binigay sa kanyang kapatid sa free throw line. Tumira, pasok. That's James Carl Ubalde hitting another 2-pointer for Viga. 3:09 sa ating third quarter action. Ito po sa ating again day 10 and the last day for our elimination rounds dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Yes, partner. So ayun na, abante na ulit
ng 5 itong mga taga Viga dito sa ating laro. And again, good na naipasok na ulit itong si Borbe, itong si Valyapre kasi nagpo-produce na sila ng points dito sa third quarter. And alam natin, partner, na itong Viga, mas talagang pag umalagwa to ng third quarter, talagang may chance silang manalo dito sa larong ito. Oo, and malaki talaga yung epekto nitong dalawang malaking mama ng Viga kasi naiiba yung shooting form ng mga kalaban because talagang mas malaki sa kanila kaya yon nahihirapan sila na makascore. Yes, partner. Underneath, lalo na sa underneath the basket. Pero si Dumagtoy, sabi niya, di naman mahirap kaya lang di pumasok yung tira. And they still got the rebound. Pasok ang tirang yun ni Jernel Bernal. Inantihan naman kaagad nitong si James Obalde. Grabe. Valyapre. Tumatakbo ng matulin. Binigay kay Obalde. James. Short. Pero nandun yung kanyang kapatid to save the day. That's Tristan Obalde. Grabe, partner, walang box out doon yung mga taga San Miguel, partner. Doon sa sequence na yun, sayang yung bola. Talagang dapat i-capitalize nila yan, partner. Tama. Meantime, Bernal misfires. Pero na-save dito si Javier. Nakita si Dumagtoy. Dumagtoy fires from the three-point country. Wala. Pero napunta pa rin sa mga kamay ng mga nakamaro ng bola. Sabi ni Javier, ako nga ang titira. Ganon din ang resulta. At na-rebound na nitong si Lloyd Jefferson Borbe. Binigay kay Tristan Obalde. Ginugulo sana ni Trijo. Pero what a love pass! Love is in the air. The Obalde and Borbe connection for Viga is in effect. Dumagtoy penetrates using the left hand off the glass. Pasok na pasok ang tirang yon. Lamang ng 7 ang mga taga-Viga. So this is under 2 minutes, partner, dito sa ating third quarter, no? So again, good sale on the part of Eugene Valyapre. But overcooks it, partner. So ito na, makakita na kaya tayo ng highlight dito. Hindi pa. Pero kung nalibre yun, ay nako, patay yun. Good recognition ng Javier. So again, balik sa 5 ang kalamangan nitong mga taga-Viga. Borbe will hit another one from the top of the key. Very consistent itong si Lloyd Jefferson Borbe sa larong ito. Halos isa lang yung kanyang minintis. Trijo missing. Now it's Obalde. Stops and pops from the three-point country. Wala. 24 point something ang ating nasa relo. Javier, sabi niya, sandali, we have an ample time to use para dito sa possession na ito. Trijo. Ibang pinasahan. Tristan will fire from 3. Wala. Borbe. Hindi na umabot at hindi na rin pumasok ang kanyang tira sa pagtatapos ng ating third quarter. 66 or make it 72-65. Viga, nakakalamang po ng 7 dito sa ating pagtatapos ng third quarter and papasok na ang fourth quarter. Coach, ano mga nararamdaman mo sa fourth quarter? Ano kaya ang mangyayari? Yes, partner. Kagaya nga nung kaninang game, Pandan versus Bagamanok. Yung Pandan outnumbered doon pero maganda yung rotation ng players na pahingahan. And also, dito naman sa larong ito, partner, walang dapat ikabahala dito sa lamang na ito ng mga taga Viga, partner. 7 lang yan. May 10 minutes of play pa last quarter. And maganda naman yung pinakita nitong mga bata nito ni Coach Mirsol Triviana. So, coming into the fourth quarter, ang gusto lang natin dyan, partner, makita is yung rebounding, partner, department. Dapat magtulong-tulong itong mga taga San Miguel to fight with the bigs of Viga.
yung rebounding maipanalo nila, and for sure makakabalik sila dito sa larong ito. Okay, and there you go. Mula sa ating kasamang coach dito, si Coach Paul Sebe, ang mga analysis na ibinigay po sa inyo as we kickstart our fourth and final quarter ng ating laban between San Miguel and yung nakakalamang na Viga. And again, itong Viga ay wala pa pong talo. They have 4 wins and 0 loss. So kung mananalo sila uli dito ay uuwi sila na may malinis na 5-0 record. Yes, partner, at pasadahan ko itong mga leading scorer natin dito sa larong ito. For Team San Miguel, we have Philip Dumagtoy with 19 points and Javier with 13. And sa kabila naman, we have Borbe and Obalde and Malyapre with 21, 13, and 11 respectively. So maganda pinapakita nitong dalawang big guy nitong Viga. Alright, and ayan, Lloyd Jefferson Borbe almost making that follow-up shot. And nagmintis nga lang. Kanina nakagawa siya noon. Alahoy na tira nitong si Dumagtoy. Pero yung pangalawang attempt niya after the miss ay pumasok na. Yun ang sabi natin, partner, yung effort na yan. Kahit hindi mo makuha yung rebound, tapikin mo na lang sa kakampi mo. So yun ang ginawa ni Bernal kanina, partner. Muscling his way ay itong si Eugene Malyapre. Binigay sa labas kay Luis Cervantes. Ito yan, nakuha ng mga marunang bola. Louis Javier to Dumagtoy. Thinking 3. Pasok yan! At ayun ang sinasabi ko kanina, partner. If you win that rebound, maganda yung magiging execution mo. But again, on the other hand, walang katulong si Trio sa ilalim. Kaya very basic, partner, na nakuha ang 2 points si Eugene Malyapre. Pero dalawa na lang to, partner na naman. At nasa fourth quarter na tayo. Mukhang maganda nga ang ipinapakita ng mga taga San Miguel dito. Gaya ng sinabi sa report na bibigyan ng magandang laban itong mga wala pang talo na mga taga Viga. Borbe against what a beautiful shot mula kay Kyle Philip Dumagtoy. Iniwanan doon si Borbe with a crossover and lumipad. Wala nang nag-challenge sa tirang yon ni Kyle Philip Dumagtoy, who can really soar high with his leaping ability na ipinapakita. Obalde finds Eugene Malyapre. Basic na basic yon. Talagang mismatch itong gumagwardya sa kanya na si Albert Trijo. Yes, partner. Kung ako naman nagawin itong mga taga San Miguel, partner, pag nandun kay Obalde ang bola at nasa tapat niya si Malyapre, kailangan nila ng weak side defender, partner, para may help side sila. Tama. In the meantime, nakascore naman doon itong si Bernal for the number 17 guy na si Robert Bernal for San Miguel. So, tabla na naman tayo, partner. Grabe yung drive ni James Obalde. And he was parang looking for a foul pero walang naitawag ang referee. And that's a good help, partner, on the part of Bernal, partner, ha? Kasi talagang nakita niya itong si Obalde na nabit si Todok. So, kailangan niya mag-help. Yun ang dapat gawin itong mga taga San Miguel, partner. Although they are playing man, dapat yung help side ay mayroon sila. When we say help side, partner, yung weak side defender nila dapat mag-cheat ng konti doon sa shaded area para may konting help pag at mailang ang mga players itong Viga na pumasa kay Eugene sa ilalim para siguro ma-stop nila itong ginagawa ni Malyapre sa ilalim. Oo, yung two-man game nitong si James Obalde at ni Eugene Malyapre. Ayan na naman. That pass was anticipated. At ayan, may pagkakataon ditong makalamang. What a move! Wala kay Javier, kaya lang hindi niya na ipasok ang tira. Ayan na si Tristan Obalde. Tuloy-tuloy. And there you go, Eugene Malyapre cleaning the mess.
Yun ang sinasabi natin, partner. If you don't put a body on Eugene Malyapre, talagang ikakapitalize niya yan. At talagang makaka-score yan si Eugene. Dumagtoy, fakes. Against Tristan Ubalde. Now, na-rebound ng mga... At ayan, siniguro. Itong si James Ubalde, ang puntos na yon para sa kanyang kupunan. Kahit nandun ang mas matangkad at mas mataas tumalo na si Dumagtoy. Jefferson Todok binigay kay Javier. What a good play para sa mga taga San Miguel. That's a bad defense stop on the part of Viga, partner. Walang nag-rotate dun sa depensa nila, partner, on that play. Oo. So, yun ang sinasabi natin, that one-on-one. Good stop, partner. Pero yun ang sinasabi natin, open yung lane sa middle. Oo. At saka, advantage itong si Eugene Malyapre. Borbe will fire from the corner. Wala. Rebound Malyapre. Malyapre powering his way sana, inching a little closer. At naipasa niya kay Tristan na medyo hindi ready for that pass or in that situation. Pero kung nakuha yun ni Ubalde, partner, napaka-open. Open. Magandang recognition yun actually sa part ni Eugene Malyapre. Javier. Passes to Trijo. Fires a 3. Wala. Rebound ng mga naka-maroon. Wala pa rin. Follow-up shot. Grabe. Ina-out rebound doon ng mga malalaki ng itong Viga with those guards ng mga taga San Miguel. Kaya partner, yun ang sinasabi natin, yung effort na yan na di mo matatawaran dito sa mga guards ng mga taga San Miguel. Oo. Diyan, yan ang ikakapanalo nila. If yung effort na yan magtuloy-tuloy dito sa game na ito. And again, it's just a 2-point lead. Kahit na malinis ang record nitong mga taga Viga na 4-0, eh kung they will be complacent at hindi sila mag-exert ng extra effort pa para lumamang ng gusto dito sa pagkakataong ito, ay baka mahirapan sila mamaya. Pero yon, magandang find ni Tristan Ubalde to the cutting Malyapre, kaya lang because of the foul na na-commit itong si Traqueña ay hindi na ibuslo ni Malyapre ang tira. Pero ganun pa man, pasok yung kanyang unang free throw. And right now, it's a 3-point lead. Malyapre, in the second throw, wala. Rebound, ang ganda ng rebound ng mamang yun, si Aaron Lee Ocero. Parang pinaliit na Eugene Malyapre yun Kaya nga. partner eh. Dumagtoy or fires, no. Ocero for the rebound. Ubalde, naiwan ang bola pero nakuha niya pa rin. Fires. Ow! That's a good shot from way downtown. Grabe, what a gamble on the part of Tristan Ubalde. Outnumbered sila doon. Pero malakas ang loob at talagang feel niya na maipapasok niya yung tira. Pero foul. May tulak doon si Traqueña, partner. Huling-huli siya doon. Oo. So again, partner, balik sa anim ang kalamangan itong mga taga San Miguel dito sa ating laro. Tama, and nararamdaman natin yung kakulangan talaga nitong San Miguel. The likes of Shander Tasara, yung kanilang big man, kung nandito sana yun, medyo makakatulong talaga. Oo, so. And correct me, partner, 8 pala ang inahabol. 8. Oo. At ayan, nadagdagan pa ng tirang yun si James Ubalde. So it's a 10-point lead now, mga kasurog. 3:48 remaining. They need to make this one. They need to score here. Tira na! Hindi pa itinira. Inilabas para kay Traqueña. Wala. Na-rebound ngayon. Nahawakan itong si Dumagtoy ang bola. Oh! In and out yung tirang yun ni Javier. Ubalde will fire! Bang! And
na, umiinit na itong si James Carl Obalde. Nice cut for Trijo. So kailangan dito ng stop ng mga taga San Miguel, partner. Oh, pinakitaan din itong si Dumagtoy ni Lloyd Jefferson Borbe. And may nakitang foul kay Eugene Mariapre doon, partner. So Traqueña will troop to the line for 2 shots. And lucky bounce, making the first free throw for Justin Traqueña. Wala yung pangalawa pero na-rebound ng kanyang kakampi. Si Albert Trijo ang may tangan ng bola. Javier. 8 seconds to shoot. Nice find. Nice shot from De La Hostria. So kayang-kaya pa to, partner. Siyam lang yan. Lucero gets fouled. 2:20 ang nalalabi po. Third personal foul for team foul. Michael Benedict. Pasok ang unang tira nitong si Aaron Lee Ocero. Nabalik sa 10. Oh. Pasok din yung pangalawa. So 11 na po ang kalamangan ng mga taga Viga. So kailangan dito makabasket, partner, itong mga taga San Miguel. De La Hostria missing. Masyadong malakas yung baseball pass na yon nitong si Lloyd Jefferson Borbe. Again, may chance pa ito, partner, mga taga San Miguel dito. Oo. With that turnover. Dumagtoy. Nice jumper. Again, good stop on the part of San Miguel. Yun lang, medyo minadali ni De La Hostria ang tira doon, partner. At ito na ang mga taga-Biga. Pero sabi ni Tristan sandali at nakaporma yung mga kalaban natin. James Obalde hits another triple. So ganun-ganun na lang humahabol sa scoring itong si James Obalde. At again, slim na yung chance dito ng mga taga San Miguel, partner. Nice follow up after his own miss. Itong si Dumagtoy. Madami-dami na din ang ini-score nitong si Dumagtoy. Obalde. Na-steal. Pero mananatili ang bola sa mga taga-Viga. Dahil it went out of bounds. Nagulat doon si Borbe. Kala ni Borbe, ililay up na nito ni Obalde, partner. Oo. Ayan na, si Borbe, dadakdak yan. Nabitawan, partner. Hindi, meron kasing kalaban eh. Merong nabitawan niya. Nadulas yung bola. Oo. And medyo naapektuhan din yung kanyang buwelo nitong si Todok. De La Hostria from the corner. Pasok ang tira. So, 7 ang kalamangan at 24 seconds remaining sa ating ball game. Ayan na ang dakdak ni Borbe. Walang buwelo kasi. Anyways. But I think that's it, partner, for this ball game.
Ayan, si Dumagtoy ang dadakdak. Ah! Parehas lang. Tie. It's a tie when it comes sa ducking. Sa dunk showdown. Medyo nagkailangan na doon, partner. Oo. Pagod na kasi parehas. So ayan, Viga will go home spotless dahil perfect yung kanilang 5-0 sa pagtatapos ng ating elimination round. Okay, samantalang itong San Miguel, masasabi nating better luck next time. And thank you so much, San Miguel team. Isa sa mga very exciting teams to watch dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Kaya lang they fell short in this particular game against the leading Team Viga, 98-91. Yes, partner. So, congratulations po, Team Viga. Sila ang ating top seed sa ating bracket B, partner. So, pag-usapan na natin, partner, sino na yung mga makakapasok sa ating semis. Now that we completed the elimination round, Viga has a 5-0 win-loss card. Ang pumapangalawa ay yung nanalo kanina na yung San Andres. San Andres. Mayroong, ano ba yung kartada? 4-1. 4-1. Oo. So, sila yung top 2 teams sa ating dito sa bracket B. Yes, partner. Samantala, sa bracket A. Okay. Okay, we have Team Verac. Okay, so Verac. And yung Bato. Yung Bato is ikalawa, but mayroon silang may katayan, partner, yung Bato. Yung team ng if I'm not mistaken, yung Panganiban. And yung team ng Panganiban and Baras. Oo. Okay, so yung tatlo na yan. Parehas yung kartada nila. So magte-take effect ngayon yung quotient system. Quotient system or pero malaki ang tsansa na mag number 2 partner ni Bato. Ang Bato. Oo, kasi malaki ang linamang nila doon sa team ng Baras, partner. Okay. So, yan ay magiging official po na ipopost natin sa ating mga social media platform yung final na top 4 doon sa ating bracket bracket A and bracket B, but ang sure natin ngayon is for bracket A we have Verac, and for bracket B we have Viga and San Andres. Pero yung Bato sa second seed doon sa bracket A, malaki ang chance nila, partner. So, most probably yan na magiging ating final four. At magkakaroon ng crossover partner. Format tayo. Yes, crossover tayo sa semifinals. Top seed teams will have the twice to beat advantage doon sa second seed na team. So yan po ang mangyayari. So in case yung Bato ang makapasok sa top 2 ng bracket A, ang makakalaban nila to beat twice ay itong Viga. And ito namang San Andres will beat Verac twice. Yes. Para makapasok sa finals. Alright. Yung finals natin is best of 3 yung finals natin. So, yun. Good luck sa mga teams na makakapasok sa ating semis. And maraming salamat sa lahat ng mga teams na nag-participate at na, sorry to say, na-eliminate na dito sa ating liga o torneo. But right now, we would like to say thank you once again for watching. And ito po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe. Sa ngalan po ng ating mga bossing, of course, our mahal na Congressman Kong Saldico, and of course, Kong Jill Bongalon, at lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Party List. Ayan, and also, sa pangalan po ng ating mga bossing na sina Boss Lloyd Rivera and Ino Rivera, and the IMBC bosses natin, si Boss si Mama Russell Oreta and Boss RJ Edosma, at ang head ng ating IMBC Tech Team na si Christian Calleja, at pangalan ng mga kasama natin dito, of course John Batchelier na makakasama natin siguro sa semis or sa finals.
Abangan nyo na lang, ipasa na natin ang ating mikropono sa ating courtside reporter na si Miss Danica Garcia at ang ating kasurog, best player of the ball game. So this is Morgan saying bye-bye for now and see you sa semis. Maraming salamat. Thanks pa Morgan and Coach Paul. Right beside me is our kasurog player of the game ng Team Viga na si Lloyd Jefferson Borbe, who gained 23 points, 14 rebound, 4 assists, 2 steal and 1 block. Congratulations Lloyd and sa Team Viga. Ano ang masasabi mo ngayon sa lahat ng mga supporters ninyo na talagang simula pa lang hanggang ngayon ay talagang todo suporta sa inyong lahat? Unang-una nagpapasalamat ako sa Team Viga at sa mayor ng Team Viga at nagtiwala sila sa amin. Yan lang. Sige, maraming salamat. Isa rin kayo sa may pinakamagandang standing dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Sa tingin mo, Lloyd, saan kayo nakakalamang sa ibang teams? Sa tingin ko, wala man kami pinaglamang. Pero lamang kami sa semis. Magkakaroon kami ng twice to beat. Ayun, thank you so much. All right, please grab this opportunity, Lloyd, to give thanks sa lahat ng mga sumusuporta sa Team Viga. Go ahead. Nagpapasalamat ako sa magulang ko na todong suporta sa akin. Tapos binabati ko nga pala yung mga team ko sa UST, sa Team Viga, sa mga coaches ko sa Albay. Maraming salamat. Ayan, thank you so much and congratulations once again sa Team Viga for winning this battle between Team San Miguel. Mga kasurog, maraming salamat sa lahat ng mga nanood dito live sa Verac Sports Complex, and pakabangan nila mga susunod na game schedule ng Ako Bicol Cup Catanduanes, and pwede nyo rin po kaming mapanood sa aming Facebook pages, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List at sa Facebook page ni Rep Saldico. And don't forget also to like, share, and subscribe our YouTube channel and TikTok account at Ako Bicol Cup. Once again, this is Danica Garcia, your Ako Bicol Cup courtside reporter.